Mangad to me sa Marina Barrage to watch the sunset. Wala po kaadto. Si Marge kay makaadto na for the third time. Ako, this will be my first time. That was some guy using a boosted board. First time seeing it live. Google said sunset is 7:11 and it's now 7:05. Manitag makaabot pa medyo dagom-dagom na ra ba? Woo! We are in Marina Barrage. Maabsan pa na mo ang sunset. Whew! Kami, tungason kayo. Grabe. Tungas much. Awa. Bus kayo. Tungason. Hala, kadako ba din lakawuno na ni? Awa. Lakaw. Up to dito, tuyok. Tuyok. Ingon bitaw ko maglakaw ka ako kay mag-elevator. Yes, Marina Barrage, perfect view of the Marina Bay Sands and the gardens and the flyer. Hindot kayo. Karon kay magbike na mi, mangita mig free bikes. Ofo kay free. Wala may kita og ofo na ay o-bike dito, pero naibayad na deposit. So karon nilakaw sa si Marge, mangitag laing bike. And na siya nakitaan. I think. O-bike. Suway na lang ang o-bike daw. Nibalik siya sa parkinganan sa mga bike. Katong ganina. Kay walay ofo dito. So mangita paglaing ofo. Di mig o-bike na deposit. Di mig ginahag na deposit. Naa siya nakitaan. Mahintag sakto ni. Where? Which one? Kani? Yes! I'm gonna ride the bike! Unlock na siya. Yee! Huh? Buwis buhay itong strategy ga-bike nga ga-vlog murag delikado dyan kayo. Nag-withdraw mi sa OCBC ATM using my Banco de Oro account. And as per research, mas gwapo daw og rate ang OCBC. Naman may choices, either UOB, Citibank, or OCBC kay mamay gatupad nga ATM. Nindot ang rate sa OCBC. Very favorable. Nagstorya may karon sa kato amo ang first meeting and then how I got her number. Kanya yung impression sa kuha kay
chick boy daw ko kay dali ko na ko kay nakapangayag number. What she does not know is the struggle nga to have the confidence and the guts to get her number. Lisod kaayo bay kay kami ni JR, ako si JR ug si Jory during Red Cross training nagsabot mi. Bay, ko ano tong number sa mga babae, anana. See? O niya, siya na siya si JR na ay ikuha si Hannah, si Jory kay May niya, ako siya, si Marge niya. Tulo, one girl, Roy. One girl lang for each of us. Ako rin ni-push through. Ako rin ni padayon og kuha number. Ako rin ay guts. And that's the only time nga nakakuha kog number sa usa ka babae. One and only siya to. Siya.